At ngayon guys ay nandito naman tayo sa San Fernando, Bukidnon. Ito po ang kasunod na lugar ng Talaingod, Davao del Norte. Pagkatapos ninyong dumaan sa Talaingod, Davao del Norte, ito po ang kasunod, ang San Fernando, Bukidnon. Kasi ang Talaingod lang naman ang pinakamalapit na pwedeng daanan. Pwede naman tayong dumaan doon sa may Davao, doon sa Mintal, pero sobrang layo na po kasi ang layo na ng iikutan natin. Ang Talaingod lang po talaga ang pinakamalapit na may shortcut. Kaya ito ang sunod ng Talaingod, ang San Fernando. At kung makikita ninyo ay napakalapad ng palayan. Murag dako kayo ang ilang humayan ba? Murag maudjud ni ang main nga kanang murag pangwarta or panginabuyan sa mga tao diri sa San Fernando ang Basakan. Huminto muna kami dito saglit kasi nga tiningnan muna namin ang aming Google Map kung tama ba itong daan na ating dinaanan papunta doon sa ating pupuntahan kasi sobrang layo pa po talaga ng pupuntahan natin. At saka nagpahinga lang din kami saglit kasi sobrang sakit na ng puwet namin sa biyahe.